Kita na tayo. Oh, dito na tayo. Dito na sila nila. Sa may ano boss, sa may Mangaldan. Practice muna si JB bago laban. May sarbat eh, may manggalaw lahat. Reels mo yun, reels ko yun. Yan. Wala ka ni P18 kang puli. Inabi mo ni Rate, kang height mo ni. Bayar ka intro sa rin, mas mura. Dito na yung hira eh. Ano ba ang itong pagkakas? May buka. Nakita din tayo. Practice pa lang si Idol JB mga boss. Antay-antay lang tayo ng konti para makita natin dito. Baka nagsilap pa. Sipilin ko lang yan. Sipilin tayo eh. Overnight. Ha? Wala laban ito eh. Natis ito talaga. Eh, no, ito na po. May ito sa lang. Ha? 5-5. Hinihintay na lang si Christian Malingaya.
Sa YouTube siya kasi. Ngayon ko siya. Lalo na ano yun. Pero ano nun? 2,000, 3,000, 6,000 itong puta. Serious to. Kasi ano yun naman lalang? 3,000, 6,000, 10,000. Ano yung barkada ka? Taga... Oh, nga may kim, mambabantay, sama na live laba. Matibay sa pintuhan kasi. Kasi lang pa. Taga Davao. Kasi nung pisang ko ng balot kasi namamayang ka pa rin channel ko. Kasi ikaw na ka. Di ba may jersey ng bato? Di man tatagpo ka lang. Sa may i-recommenda ka. Ito nakarapot. Boss, wala yung picture na yun sila. Wala yung picture. Practice lang si Diego dito mga idol. Shoutout yan kay Maxki TV. Koreano Dodo, relaxing journey. Mga isla ka na eh. Paano nalagyan si Christian ko na? Patungtong pa lang. Kintan, may paraya po gabi. Dua-dua lang Facebook to ni. Facebook kabangan tan. Dua-dua. Kali Facebook to wala YouTube to. Ano tanong kami kami YouTube sa. Hindi sikat man. Dua-dua cellphone. Di ba nung patay lang jo tagyuray, tagyulawi, parang billiard, tagyumalag jaboy billiard. Intin ko lang di man. Dalawa laban kan 16 natin. Dalawa laban. Sigara ng 16 natin. Masang YouTube siya. Dito po. Kiran ko siya. Yan mga taga Pangasinan, hindi natin si JB Sultan. Kaya bisyo. Nagrata nung kailan? Dalawa lang. Alagad ni Matsuki TV yan. Thank you bro, Matsuki TV. Pero mamaya pa yung bakbakan nito. Hinihintay pa yung kalaban ni JB. Practice lang muna si
bibisukan dito. Kapag ito dyan, no, ito yung ialaban na natin. Yung gamit na itong palitan mo din. Alam mo niya kung ano oras ba? Ano na yung oras? Ha? Ano na yung oras? Katipon lang. Sarag yun ang tawag ng baro. Tawag ko nila. Labanan niya si Yung kano. Kaya ito, laban naman. Isa ka nito. Baby soup. Wala na yung extending kayo. So, cut muna tayo mga idol. So, hintayin na natin yung live natin mamaya sa laban. Maraming salamat.